Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video is gagawa na naman tayo ng panibagong video. And this time is mag-unbox ako nitong mga nasa likuran ko. Package ko ng last 10-10 at 11-11 sale. So medyo natambakan ako ngayon kasi nga hindi ako nagbubukas ng mga package ko this past few weeks kasi medyo busy ako. And ito yung gagawin ko for today. Siguro mga dalawa lang yung bubuksan ko dyan kasi yung gagawin ko for today is mag-organize ako ng aking makeup. Eh, tingnan naman guys kung gaano siya kagulo. And kasi before, nung nag-start ako mag-vlog is, siguro yung mga lipstick ko is mga ilang piraso lang, mga 5 to 6 pieces lang. And saka yung mga powder ko, siguro mga 2 lang or 3. Pero ngayon sobrang dami na niya and hindi ko na siya maayos ng, as in ma-organize talaga. And ito pa siya guys, meron pa ako dito makeup. Ayan. So, may mga, ano pa dito, mga makeup. Andito rin yung ginamit ko ngayon. So, ito yung mga ginamit ko sa aking face. So, ito siya. Yung notebook ko doon. So, nagsusulat ako dyan yung mga topics na ginagawa ko for my vlog. So, nakasulat na dyan yung hanggang pang December na siya. So, I think nasa 13 na yan. And ay ko lang malimutan yung mga topics na gagawin ko. So, nga rin pala ako itong mga dito sa baba is mga shoes yan. So, ito yung mga pangregalo ko for Christmas. So, bahala na kung kanino magkasya yan. So, pangregalo ko yan and 10. Kasi, size 37, 36, 38, parang gano'n yung mga sizes niya. And ako is, size 35 lang ako. Mga PR haul yan. So, ito yung mga for PR haul ko. So, ito yung mga pambigay natin sa mga subscriber ko sa YouTube. Ayan. And ito, usually, ito mga nandito sa baba is mga gamit sa bahay. So, yun talaga yung goal ko talaga ngayon is makaipon ako ng mga gamit sa bahay. Is makabili ako ng mga gamit sa bahay. So, these are all mobile accessories. Kita ba? Yan. Mobile accessories. And ito yung ganda. Itong dalawa na to yung bubuksan natin for today. Para sa pag-organize ko ng makeup. Kasi ito is pang mga makeup organizer siya. So, dalawa siya yung binili ko para make sure talaga na magkakasya siyang lahat. So, ito yung i-unbox natin. So, I think I'm going... Grabe. Sobrang pinagpawisan ako dun. Time to sort ko talaga yan kasi hindi ko na rin talaga alam kung ano-ano yung laman ng ibang yan. Parang naghalo-halo na siya and limot ko na yung ibang laman yung mga nandyan. So, natin yung mga bintana natin. Muna itong makeup organizer na to. Tapos kinabukasan, nagpa-promo naman yung pants. So kapag bumili ka ng worth 500, is meron kang makuha na free na makeup organizer. Kaya nagdoble siya. Pero actually, kung ito yung nauna, hindi na ako bibili nito. Kaso nauna to sayang naman. So, dinarab ko na rin yung opportunity ni pants. So, ito yung free muna na makeup organizer from pants. Okay, wow. Ito pala yung in-order ko. Actually, limot ko na talaga kung ano yung mga in-order ko sa fans. Eh, ngayon ko lang nakita na ito pala yung in-order. Wala ako ditong, yan, nakita ko lang. Ito yung in-order ko from fans. Ako ditong in-order na BB Cream SPH 30++. So, actually talaga nung college ako, ito talaga yung ginagamit ko before mga BB Cream. So, iba't ibang klase pala itong in-order ka. So, ayan siya. Malapit na siyang maubos. Wow. Ayan. So, super sealed. Naka-styro pa siya. Let's see. Parang walang manual kung paano buuin. Hulaan ko na lang guys kasi actually hindi ko rin alam kung paano. Oh, by the way guys, meron pa pala siyang laman. So, yung in-order ko from Pans is may fish pa siyang ganito. Buti na lang chinik ko.
So, may free kay Pond's na Dove Clear Men Shampoo. And ito yung kanilang Pond's Mineral Clay. Meron ding free na Close Up. Meron ding free na Cream Silk Green, Rexona na Blue, and Sun Silk Pink, and Cream Silk na Pink. So, ito yung mga free sa Pond's. And grabe, no? Worth $499, $500. May free pa silang ganito. And may free pa silang makeup organ. Parang alam ko na kung paano gagawin. So, ito siya guys. And then, lulusot ko lang siya ng ganyan. Ayan. Ayan, nag-ekes na siya. Teka lang. And that's it. Buo na po yung isa natin. So, ayan siya. Siguro ito nilalagay ito parang hindi siya gumalaw-galaw. Testingin natin kung para saan ito mga... May kasama kasi siyang ganito. Ito, panlock. Testingin kong ilagay siya. And, ayan, hindi na siya natatanggal. Oh, okay. Panlock pala to. Dito sa mga ganito niya. Kita ba? Oh, okay. So, ayun yung purpose pala niya. Para hindi siya matanggal. Ayan. Talagyan ko uli yung iba para hindi siya matanggal. Tapos, ang dami pa niyang free. So, tingnan nyo guys. So, hindi na siya nalalag. Okay. And, balik pa rin na ulit natin siya. Yay! Umiikot na siya. Super cute. And, ayun. Parehas ko na siyang i-unbox. Styro ng una guys is ganito. So, nakaganyan siya. Ito yung kay Pond's. Naka-styro yan siya ganyan. And ito, naka-styro siya ng dalawang ganyan. Siguro magkaiba siya ng brand. Ayan. Hindi natin siya dyan. Siya. Kaya... Magkaiba siya guys. So, mamaya papakita ko sa inyo. Magkaiba pala to ng design. Ngayon ko lang napansin. Okay. Magkaiba. Ang galing. Mas maganda yung... mas maganda. Mas mataas itong kay Pond's. Ito yung kay Pond's and ito yung binili ko versus na binili ko. So, mamaya ko na to ikakabit kasi mamaya susukatin ko pa yung mga laman niya. And parang mas maganda yung ano ha. Magkaiba siya ng design. Ay, may butas. May butas pala to. Hindi ko lang napansin. O, dito sa kabila, walang butas. Ito may butas, guys. Ayan, may butas siya. Bakit may butas? Ah, alam ko na. Just in case, guys, na meron kayong ilalagay dito na mataas. Pwede siyang lampasan. So, ayan, guys. Tapos na akong assemble ng aking makeup organizer. So, ayan, hindi na ako nag-ring light, guys, kasi medyo baliwanag na naman siya. And, ang gagawin ko naman is, ito naman yung, I think, dito ako mahirapan, guys, is, i-categorize tong mga makeup. So, medyo halo-halo na kasi yung nangyari. So, ito, guys, meron ditong blush on, meron ditong highlighter, blush on, and eyeshadow. Parang, halo-halo na siya. And minsan kapag naghahanap ako ng makeup, halimbawa, blush on yung hanapin ko. So, hanapin ko pa kung saan dyan sumuot. Kasi nga sobrang gulo niya. And wala akong lagay ng mga makeup ko. And also, this one, maubos na rin yung aking garniers. So, buti na lang nakabili ako ng mga Pond's na toner. So, yun yung next naman ng gamitin ko. And, ang gagawin ko is, ilalabas ko siya lahat doon. And, ika-categorize ko siya. Para malaman ko kung ilan ba talaga na yung blush on ko, ilan na yung concealer ko, ilan na yung mga parang ang dami ko yatang blush on yata. Tsaka mga lipstick ang pinakamadami talaga. Kaya pala hindi ko na siya maayos. Sobrang dami na pala niya. And nung nag-start naman ako sa YouTube, hindi naman ganito kadami yung makeup ko. Siguro sa mga lipstick, siguro ilang piraso lang.
siguro mga 5 pieces or 6 pieces lang. Tapos, sa mga blush on, siguro mga 2 piraso lang. And, ang dami ko pa palang makeup. Ito yung mga makeup na binili ko na hindi ko pa, never ko pang na-try. So, ang dami dito. Naka-plastic pa siya. Ito, never ko pa rin yung na-try. Tapos, dito, meron pa dito guys. Lahat siya naka-sealed. Sealed pa siya. May mga plastic pa siya. Hindi ko pa siya natatry. And also here, marami akong ganito. Hindi ko alam kung bakit ako bumili ng ganito kadami. And sobrang dami pa niya talaga. So, ito yung kakategorize ko muna siya. And then, kapag nakategorize ko na siya, saka ko na siya malalagay sa makeup organizer. So, medyo na-categorize ko na siya. Actually, may eyeshadow pa ako doon yung uncover nandun lang sa cabinet. So, ito siya. Mga blush on ko. So, I have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na pala yung blush on ko. Hindi ko lang nalaman. Ito, eyeshadow rin pala to sa Silili. Ayan, naka-box pa siya. Maganda rin to guys. Naka-box pa. So, highlighter natin. 2, 3, 4, 5, 6, 7 highlighter. And for my face powder, I have 4. And foundation, I have 1, 2, 3, 4. And for my, tawag dito, final powder, yung mga pang final touch. So, I have 3. And ito yung mga eyeliner pencil ko and eyebrow. So, marami pa ako dun sa, yung isang plastic, puro pang mata yun. And ito yung pang mga lipstick ko. So, ayun yung mga ilalagay natin. Ayun pa pala, meron pa pala dun yung mga eyeliner din pala yun. Guys, maglalagay na nga tayo itong mga makeup na to dito. Hindi ko alam kung paano ko siya gagawin. Siguro unahin ko na muna yung mga malalaki. Na guys, finally, tapos na ako mag-organize ng aking makeup. And ito na siya guys. So, dito ko nilagay yung mga blush on, face powder, highlighter, foundation, and mga concealer. Tapos dito sa kabilang side is yung mga halos lahat ng lipstick, lip tint, sponge, mga brushes, pang makeup, and nandito lahat siya. And luwag na luwag ko siya guys. And ito, nilagay ko na lang yung iba dito. Ito yung mga walang brand. Usually yan, mga walang, iba dyan is, walang brand talaga totally. Parang, isang piraso lang siya, so wala siyang kasamahan. Ito kasi mga lang dito is yung may mga maramihan talaga siya per set. Ako natira ng isang plastic na never ko pang natatry. So next ko na lang yun ilalagay dito kapag natry ko na siya. Kasi para hindi siya mapahalo and i-review ko pa yung mga product na yun. So, ayan guys, there you go guys. Thank you again for watching my video and see you again in my